Yo mga ka-vibes! Kamusta kayo? Panibagong biyahe na naman. Kasama niyo si Lex TV. At ngayon, ay papunta tayo sa isang lugar na puno ng hangin, kwento at kasaysayan. Ang Century Tree Highlands sa Bao, Camarines Sur. Kung mahilig ka sa nature trip, tahimik na spot, at gusto mo lang mag-relax, ito yung lugar na dapat mong bisitahin. Pero syempre, alam nyo naman, hindi kumpleto ang biyahe kung walang good vibes, kunting tawanan at mga bagong kakilala sa daan. Pero syempre, bago natin umpisahan yan, shout out muna sa ating mga fans dyan. So ayan guys, magandang araw. So ayan, rides naman tayo ngayon. Papunta tayo ng Bao, Camarines Sur. Yan. Pupuntahan natin yung pinakamatandang puno dito sa parte ng Bao dito sa Camarines Sur. So ayan, as of now ngayon, dito pala tayo sa Agus, Pulanga, Albay. Ito na yung boundary ng Albay at Camarines Sur. So maya maya pagkatapos dito, pagkatapos natin yung tulay, sabihin ng Camsur na. So mga ilang minuto pa tayo magbabiyahe, nasa abutin pa tayo ng 35 minutes pa hanggang matin natin yung Century Tree dito sa Bao ng Camarines Sur. So ayan guys, bali napuntahan namin yun ngayon bali napuntahan namin yun dati. So ngayon mag-ride sana kami ni Mrs. Tapos naghahanap kami ng mapupuntahan. So sabi ko dito na lang muna kayo pupunta kahit nakapunta na kami. Kasi siyempre para malapit lang. Kasi hapon naman kasi kaninang umaga nagsimba kasi linggo naman ngayon. Sana faithful, sana all faithful. Ayan. Kasi kaninang umaga nagsimba pa kami. So ngayon mapunta na kami ngayon ng Bao. So ayan guys, ito tayo ngayon sa tulay nitong Agus tsaka ng Camarines Sur. Agus ng Pulanga, Albay, tapos ito naman tayo sa part ng Camarines Sur. I think ito ay Bao na ata, ito Bao. So ayan guys, oh. Mamaya makikita mo yung natin yung kung makikita din sa camera yung tawag nito, parang arko nitong Camarines Sur. Ang problema lang ay traffic. Yan lang guys, traffic. Hanap tayo ng masisingitan. Yan, sunod tayo sa mga nakamotor. Ayan guys, welcome to Camarines Sur. Ayan. Ay, wala tayong pambigay kay kuya. Sorry kuya. Ayan guys, wow, Camarines Sur. So, ayan. So, nasa 30 minutes pa tayo guys. Ang biyahe papuntang Bao. Dun sa, tayo ni Antipolo, Bao ng Camarines Sur. So, ayan. Grabe, medyo traffic pala dito dahil sa, may mga inayos pala na kalsada dito. Yan kaya traffic pa, hindi talaga pwede na ay, mamaya na lang pagbalik. Joke lang. Ayan. Laki-laki ng pondo ng DPWH guys. Tapos yung mga trabaho, wala namang kwenta. Isa dito daan dito, spalto na. Dito lang dati nung pumunta kami, medyo hindi pa gano'n dito. Ay, kunti lang pala. Ilang metro lang pala yung espalto. Pambihira. Kung aabutin pa kami ng oras, mamaya bago kami umuwi, baka pwede pa namin daanan ng yung tinawagan kilo. Depende pa rin yun sa kasama ko kung gusto pa niyang gumala. Kasi yung panahon ngayon medyo tawag ito, medyo makulimlim. Huwag sanang uulan, yan lang. Problema natin mamaya pag uwi. O kaya mapunta natin dun sa sana uulan. Ang pupunta namin ngayon guys ay mga ka-vibes ay yung Century Tree dun sa Bao ng Camarines Sur. So last time kasi mapunta namin siguro yung mga panahon ng 2023 ata yun. Pumunta kami doon tapos di pa yung kumbaga di pa nung i-improve. So sa ngayon tawag nito, nakita ko sa mga Facebook post ng mga ibang vlogger, tawag nito ay medyo maganda na, medyo improvement na yung nila doon, yung tourist spot nila doon, kasi yung mga
tawag ito, ano ba yan? Yung mga photo ops na dun na mga ano, mga pang Instagrammable. Hirap na hirap. Hirap na hirap. So ayun, kaya yun ang gusto ko makita sa ngayon. So pagkatapos ito guys, ay mga ka-vibes, ang sunod namin rides naman, papunta naman kami ng ano, na sa Ubilyar. Subukan naman pasukin naman yung, susubukan naman namin pasukin yung ano doon, underground river doon sa Ubilyar. Napasok na rin yun namin dati, ay napuntaan na rin yun namin dati. Problema nga lang ay hindi namin napasok yung loob ng kuweba. So yun ang gusto namin makita. So sa pagkakalam ko kasi may mga history yun eh, mga ganon. Uy, grabe traffic dito. Grabe yung ano dito guys, napaka ano, wasak-wasak yung kalsada. Tayo sa bato oh, maghanap kayo ng mga good quality ng mga pansit bato dito kayo bumili sa mismong bato ng Camarines Sur. Ang dami mga pansit bato dito guys, ano, mga ka-vibes, yan oh. Kahit saan kayo dito bumili, kaliwat kanan ng mga dito ng ano, pansit bato. Ayun, may mga pili pasalubong, kaya yung mga galing ano, yung mga bakasyonista pauwi ng ano, ng kanilang ng Maynila natin. Ayan, pwede kayo bumili dito ng mga ano, pasalubong sa bato. Dami dito mga ano, mga pasalubong, mga pili. Ayun, mga pansit oh, ang dami oh. Grabe yung mga dito. Traffic. Oh, hirap na hirap tayo dito ngayon ah. Ito nga oh, stopover lang bus oh. Mobil ng mga pasalubong. Pauwi nila papuntang Manila. Sa Manila natin. Yan, kaya lusot yan mga vibes. Yan. Yan, nasa 28 minutes pa tayong biyahe. Kunting dahil na lang konting oras na lang. Ayun guys oh, ang ganda din dito oh. Ang ganda nito, ang tatas nitong mga ilaw. Solar lights, yan tawag yan. Kalagpas na tayo ng ano, ng sentrong bato. So, ayan, on the way na tayo sa, hindi ko alam kung anong ano na to eh. Punta na ng ano, ng Nabwa. Ayaw nga pala ano, mga ka-vibes, papunta na tayo ng Nabwa. So, lagpasan pa muna natin yung Nabwa. Bago natin marating yung ano, Baaw. Nasaan na ba tayo? Nasa 23 minutes pa ang biyahe natin. Papunta ng ano, Baaw. Ayan guys oh. Sentro na tayo ng ano, ng Nabwa. Ayun. So, nasa 19 minutes pa yung biyahe natin papunta ng ano, Baaw. Laki pala ng Jollibee na dito. Ay, Jollibee ang ano, LCC. Ito naman yung pamilihang bayan ng ano, na Nabwa. Ay, yan oh. Laki. Grabe, traffic pala dito sa sentro. Pero sakto lang. So yun mga ka-vibes, nasa 15 minutes na lang tayo magbibiyahe papuntang ano, Century 3. So mga ilang minuto na lang, ano, maaring na natin yung ano dito, yung Century 3. Ulit. Ayan, ganda lang kasado dito, spaltado na oh. Ang sarap pagpatakbo ng motor dito. Woo! Ayan, lupit oh. Ayan, sama ka na, tara na't magbiyahe. Sama ka na, tara na't magbiyahe.
Walang problema, kalimutan ang stress Ang lupit! Ang ganda ng kasana dito, oh. Wow! Ang ganda ng mga ka-vibes! Sa bawat biyahe, ikaw ang saksi. Ganda ba yung mga tanawin? Yan, lupit! Tanaw Ganda, oh. sa ilalim ng Ang sarap magpatakupag ganito. ang saya. Wilong-wilong ka sa mga kalsada. Alam mo saan ka itong highway? Sarap magpatakbo. Siyempre, ingat pa rin tayo. Parang panag Kasi di natin alam. pero totoo sa araw-araw. Ang lapit dito, oh. Sama ka na, tara na't magbiyahe. Ang lapit, ang smooth ng espalda dito. Kalimutan ang stress Ayan, malapit tayo lumiko. Pasok na tayo sa ating pauunan. Tayo ay nakalagpas. Lagpas tayo, lagpas. Ikaw ang saksi. Biyahe sa bundok, duda ang tinalik. Adventure sa Ayan, nakalagpas pa nga. Asan ka to? Hindi. Sino? San Francisco. Umuhata ka di. Kuya, pwede magtanong. Ito ba yung papasok pa Century 3? Sa Antipolo? Hindi pa po. Doon pa po. May- Makita kayo yung kuya ng crossing pa ganyan. Dito kayo. Sa kanan? Opo. Sige, sige. Sige, thank you. Sa unan pa ko, sala mga dito talaga ding ways. May daanan pa pala ni Babe. Ayan, oh. Yung ito sa crossing, tama. Alam ko na. So, ito, oh. Yung binigay naman sa akin ni Waze na daanan, mali na naman. Yung ito sa may crossing, sa may Riles. Pinapadala naman ako sa mga di ko alam na daanan. Baliw talaga to si Waze. Ito yun. Ito yung papunta ng, ayun, ito. Lupit ng mga dito, padyak, oh. Ano lang, tawag nito, umbrella lang. Pwede ka kan? Ito ay isa pa kanan, papunta to ng Iriga. Ito palabas naman to ng highway ng main road. Main road, highway. Ayan, papasok na kami. Papunta na kami ng dun sa Century 3. Ayan. Tanong dito yung Mount Iriga ata yan eh. Ayan, no. Nasa tabunan kasi ng na ulap. Hindi ko alam kung Mount Irigan or Mount Asog yun. Yung makakalam guys na mga taga dito, pag-comment na lang. Hindi ko kaya ang kabisado eh. Uy, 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 uy. Uy. Yan, 7 minutes na lang. Ayun. Tingnan natin ngayon kung okay pa ba ang tawag dito. Century 3. Century 3, hindi Century 3. ang lupit ng daanan dito papasok sa papatas dito sa Century 3. Napaka nature na nature. Grabe.
Dito may ano, tulay. Oh, sakto lang. Hindi ko alam kung madadaan namin dito yung ano eh, yung viewing ng ano, ano, nung tawag nito, yung pangalan ng Antipolo mismo. Hindi ko alam kung nadaanan namin. Pero feeling ko madadaanan namin. Yan, dito tayo sa kaliwa. Alright, tapos pa kanan. Ayan, grabe, pataas pala to. Parang nakalimutan ko na natin papapunta dito ah. Oo. Dati dalawa namin dito papunta dito yung Mio. Grabe. Hirap na hirap kami nun dito papataas. Tapos ngayon yung inibig namin dala. Parang ano lang. Napakasimple lang. Ano, balik na tayo dito sa ano, mga taga-lokal dito sa Paaw. So ayan mga kabebs, almost 5 minutes na lang ang biyahe natin papunta dun sa Century 3. Ilang minuto na lang, tingnan natin yan. So alam ko di natin madadala yung motor sa taas kaya so, feeling ko talaga hanggang dito lang sa baba. Tapos mamaya maglalakad pa kami. Saan na ba yun? Bakit di ko pa rin marating? Yan guys. Oras natin ngayon ay 1:46. Yan. Umalis kami dun kanina sa bahay ng Magwawan. So halos kulang-kulang din isang oras kaming biyahe. Siguro kung hindi traffic, siguro mga 40 minutes lang kami siguro punta dito. Medyo traffic kasi kanina sa parting Bato. Tsaka sa part ng Nabwa. Nako. Sisiw na sisiw lang dito sa truck, oh. Yan, butik na tayo para hindi tayo malanganin. Hirap na maipit. Scary. Yan, nakataas na rin. Uy. Yan. 2 minutes na lang pero medyo parang feeling ko medyo napakalayo pa ah. Sa kagandahan dito yung yung paligid talagang nature na nature tapos yung hangin napakalamig. Hindi mo ramdam gaano yung init. No? Oo. Yan almost 1 minute. Yan, pakit na naman. Ayan. Feeling ko iba yung nadaanan namin ngayon kaysa nung pagpunta namin dito. Oo nga pala, iba pala yung nadaanan namin kasi dati last time galing kami dun sa Tinawagan Hills. So ngayon iba yun yung dinaanan natin. Grabe mga korbodan pakyat dito. Lakas ng Rosie, no? Yan, lupit. Grabe yung mga daanan dito. Napakataas. Ayan. Hindi pa pala ito tapos. Under construction pa pala yung kalsada dito. Pero maganda yan para yung mga pupunta dito ng mga turista o lokal ay hindi na mahirapan. Lakas ng Rosie. 3 pang angkas, ang laki pa.
Ganda ng tanawin, no? Tanaw na talaga yung ano. Di ko alam yan. Mount Irigaten or Mount Aso. Oh! Kasi na kanto? Nag-post na kita? Ay, udi pa lang. Ayan na. Ito yung sasabi ko kanina na ano. Wow, I love Antipolo. Ayan, no. Uy, lupit. Mamaya kita mag-uwi din mag-picture. Mamaya pag-uwi na lang. Lupit dito. Okay, mamaya pag-uwi na lang na kayo mag-ano. Picture dito sa... Feeling ko, man kita man sa nag-itya na idea. Wala man yan mga tao na. Kaya nagit ka ng motor dito makalog? Oo. Sigurado ka? Ayaw mo ata mga motor nga na idi, oh. Ayan guys. Ayan mga kabels, bakit na tayo? Dati nung una kami dito last time, sa baba lang yung motor, tapos naglakad na lang kami patas dito. Pero iba pa dinaanan namin, hindi ito. Yan, may daan na sila. Mas maganda siguro nito kung gawin na siguro nilang kalsada. Kaso sobrang taas. Ay, pwede naman pala. Ay, entrance. May entrance. Bayad na. Baba. Yan. Entrance na pala dito. Lagbo ka? $154. Kung gagamit po kayo ng kubo doon, sir, may rent po yung kubo. Sige po. Maraming nag-improve na pala kanito na ano. Dati pumunta kami last time mga 2023 ba 'yon? Last year lang. Sabi ko nga, balikan namin kasi maganda na. Thank you po. Pagdating mo pa lang, ramdam mo na agad yung presko ng hangin. Tahimik, malinis, at napaka-natural na vibe. Tapos, pagkakat mo ng tingin, boom! Ando na agad yung hinga ni Pula parang bantay na kabundukan. Ito nung pagdaan naman dito guys, dahil mga kabayb, dito, marami pa ditong mga mais sa kabilaan yan. So, tapos dito, tinalupit na ngayon, no? Taraw na talaga yung ano, Mount Sugata yan, tsaka Mount Iriga, di ko alam. Diba pwede mag-park? Ito parking area, nandun sa parking area. Hindi na. Ay, maganda na dito, may CR na, may parking area na. May pineapple juice. Pineapple, yung sa can. Ay, pineapple, sir. Tatakin akong high blood. May laman ka dito. Graham bar po dyan, sir. Walang ice cream. Ang Graham bar. Yun ang karne. Bili kang karne. Graham bar. Kali po na sa ano? Cream, magkano po? Ang cookies and cream. 25 po yan. Ito pong Graham bar. Graham bar, 30. Cookies and cream. Kali Graham bar. Bili ka isa na. Ano ka dito? Morcon? Hati tayo. Yung butido. Magkano ulit po? 30. 30 tapos 25. 25. Pwede. 25. Sige. Bakit mo? May wild honey. Pwede kang bumili ng mga pasalubong. Lahat ng binagbagway dito yan. Last Friday naman ang 2023. Opo. Tapos isa pa sa bahay diyan. Ay di ata kadto, may bahay. Ay ito ata kadto. Hindi, doon po yung may isang bahay. Saka dito meron isang dati. Oo. Please get the key at the store. Bago na.
Wala na po yung nilalagyan ng mga sticker. No, ano po bagyo, bagyo na sirang-sira po. Siyempre. Meron na po kami maraming sticker po dito. Mag-ano pa kami na lalagyan. May anak mo, te? May patsara ka mga kalite? Meron po. Tabi po, sir. Dito tayo upo ito. Ito na lang ito sa may puno. Sige. Mas maganda ito sa puno. Sari susi, Ida. Ito ang tinatawag ng Century Tree. Sabi ng mga taga rito, daan-daan taon na raw itong nakatayo. Ibang klase. Yung presence niya, makapal yung ugat, lawlaw yung sanga, at tuwing ilaka, parang nasa ilalim ng natural na simbahan. Maraming naniniwala na may halong misteryo ang punong ito. May mga kwento-kwento raw noon tungkol sa mga diwata o engkanto. Pero ngayon, isa na siyang tahimik na saksi sa ganda ng kalikasan at sa paglipas ng panahon. Sa bawat hakbang, kalma ang aking Habang pinaikot-ikot kami, napansin ko, bawat anggulo ng Century Tree may karakter. May ugat na parang hagdan, may sanga na parang braso ng higante, at may lilim na parang giant umbrella ng kalikasan. So yun mga ka-vibes, no? Dito tayo ngayon sa Baaw. Dito tayo ngayon sa Antipolo, sa Baaw ng Camarines Sur. So ang sa likod natin ngayon, ito yung tinatawag nila dito na Century Tree. So ang sabi dito ay itinatayang nasa 100 years na tong puno na to. Grabe, no? Napakalaki, napakahigante rin. Tapos napakatanda ng puno. Tapos bukod pa dito, ang isa napakaganda dito, yung tanawin dito sa harap nitong Century Tree. Tingnan mo naman yung tanawin. Tingnan mo, oh. Lupit, oh. Ganda lang tanawin, ganda ng view. Tapos makita ko dito sa side yung Mount Asog. Tapos dito naman sa part na to, di ko alam to yung Lake Buhian or yung Bato Lake. So yan, oh. Kitang kita yung sentro. Ang ganda ng view dito sa taas. Pero kidding aside, nakakagaan ang pakiramdam ito. Walang ingay sa sakyan, puro kaluskos ng dahon at huli ng ibon. Minsan, kailangan mo lang ng ganong lugar para mag-reset ang isip mo. Ito guys, oh. Kung pupunta kayo dito ng tawag nito, dito sa Century Tree, dito sa Baaw Camarines Sur, dito sa Antipolo. Yan, may mga titinda sila dito mga pagkain na pwede nyong kainin. So ito tulad nitong cookies and cream na ice cream. Ayan, oh. Sarap naman. Tapos ito yung Graham bar nila. Sarap. Ito nasa 30 pesos. Tapos ito naman nasa 25 pesos lang. So pwede na kasi kumbaga pangpalipas na rin ang init. So ito napakainit dito. So mamaya ikot natin tong itong buong lugar nitong Century Tree. Pero mga ka-vibes, hindi lang kami ang nakarating dito. Nakilala rin namin ang isang grupo ng mga seminaryan. At syempre, akala ko tahimik sila. Pero mga ka-vibes, grabe, sila pa yung pinakamaingay sa lahat. Hindi lang sila mababait, sobrang puwela din. Hello mga baloktot! Member ng mga DPWA. Dito kami ngayon nagsasuffer. Palitaan. Di ba nagbabaha kami ng Kami buwan? maulog. Come on, let's go! Prepare the road! Ang saya kasi first time naming magkita, parang tropa na agad. Sabi nga nila, hindi porke seminaryan, bawal na tumawa. Ang ganda kasi ng energy nila. Puro tawa, pintuhan, at good vibes lang. Sa bawat liko may bagong tanawin, parang postcard na buhay walang kahambing. Biyahe lang, reggae ang tugtugin. Sa ilalim ng araw tayo'y sasayaw din. Hangin sa muka, alon sa pandinig. Sa biyahe natin, kasama mo si Lex TV. May dagat sa kanan, bundok sa kaliwa, mga ngiti ng tao, tila pamilyar na. Kape sa umaga, gitara sa gabi, kuwento ng biyahe, walang kahuli-huli. Biyahe lang, reggae ang tugtugin.
natin, kasama mo si Lex TV. And shoutout po dito sa dalawang nakasama natin. Pangalan ninyo? James. Tapos, Mark Anthony. sino shoutout nyo? Shoutout Kaubag Vlog. Kaubag Vlogs, shout out. And then Francis Spida. Spida Vlog. Yan, shoutout po sa inyo Ciao, lahat. ciao. Sige na, sige, thank you. Thank you sa banding. Doon ko na-realize, hindi lang pala puno ang matatag dito, pati mga tao. Matatag sa faith, sa friendship, at sa saya ng simpleng buhay. Ayun guys, kung gagamit kayo ng mga kubo, may bayad po yan 200 pesos. Depende po sa size ng kubo. Tapos ito yung mga picture po, yung mga pang picture nila. Ito yung in-improve dati dito nung last pumunta kami dito. Dati di naman to ganito. Mas kayo, ma'am. Sa likod ng Century Tree, makikita mong tanawin ng Mount Asom at Lake Buhi. At kung susertihin ka, may makikita kang parang dagat ng ulap. Yung sasabi nila na the famous Sea of Clouds ng Baaw. Dito ko nasabi sa sarili ko, minsan, kailangan mo lang umakyat, huminga, at manahimik sandali. Yung tipong wala kang iniisip kundi kung gaano kaganda ang mundo. May mga nagpicture, may mga nagdi-date, karamihan, tahimik lang. Nakatitig sa kalikasan. Ito pala yung tunay na peace of mind. Libre, simple, at totoo. Habang nakaupo ako sa ilalim ng Century Tree, naisip ko, sa dami ng pinagdaanan ng punong to, tumatayo pa rin siya ng buo at matatag para paalala lang na kahit gaano kahirap, basta may ugat ka, tatayo ka pa rin. Ang biyahe na to hindi lang adventure, kundi reminder din na minsan mas masarap balikan yung mga simpleng hangin, kalikasan at tawanan kasamang bagong kakilala. Kaya mga ka-vibes, kung gusto nyo ang lugar na tahimik pero puno ng kwento, punta na kayo sa Century Tree Highlands ng Baaw, Camarines Sur. Magdala lang ng tubig, camera, at pinakamalawak ng ngiti nyo. Maraming salamat sa pagsama. Isa namang biyahe. Don't forget to like, share, and subscribe. Ako si Lex TV at ka-vibes kita sa biyahe. Sa araw-araw, sama ka na, tara na't magbiyahe.